mapapansin nyo guys, puro glitter yung mukha ko. Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. So for today's vlog is gusto ko lang i-share sa inyo kung paano ko ilagay yung mga sound effects sa vlog ko. So kailangan nyo siya ng load or internet para ma-download yung mga nyo sa kinemaster ako mag-edit kayo. So, ito ay para sa mga kinemaster users. Kung sa iba kayo nagwa-vlog o nag-e-edit ng vlog, so, di para sa inyo ito. Kung mapapansin nyo guys, puro glitter yung mukha ko. Puro glitter. Blush on kasi ako. Squishy. As guys, so, dito, ang pangalan ko ay MP3 converter. So, yan. So, tingnan natin guys. Simulan natin. Baliktad. Guys, so first is magpunta tayo sa Chrome. So, ito siya. Chrome, yung may bilaw. Then, pagkatapos niyan is wait, hintayin natin. I-search nyo yung YouTube to MP3. YouTube to MP3. Yan. YouTube to MP3. Pinutin nyo siya. Then, hintayin nyo siya mag-loading. So, yan guys. So, pag nag-loading na, pinutin nyo tong una. Ay, mapindot. So, wait lang. Nag-loading pa siya. Ito pa loading hina ng internet ko. May load man ako. Yan. So, wait lang. So, yan guys. So, yun yung lalabas. So, wait, mamaya ako sa inyo papaliwanag. So, pagpunta naman tayo sa YouTube. Yan, YouTube. Then, search yung sound effect for vlog. Kahit anong gusto nyong i-convert dun. So, hintayin lang natin. So, guys, so, may napili na ako. So, pili na kayo kunyari yan. Ito yung napili ko. Then, wait. So, share. Pinutin nyo itong share. Then, copy link. Pag nakapin nyo na yung link, balik ulit kayo dun sa dito sa YouTube to MP3. So, paste nyo lang. Then, pag MP3 guys, is audio lang. Pero pag MP4, video siya. So, MP3 lang tayo kasi audio. Then, guys, pinutin nyo yung download. Yan. Tayin ulit natin. So, mag-download na siyang kusa. Wait nyo. So, yan guys. Downloading file na siya. So, yan na. And, so, yan. Meron na tayong triggered sound. So, na siya sa kinemaster. Wait natin siya. Tingnan niyo yung audio niya. Wait, loading. Patay natin ito. Yan, ganyari yan. So, tingnan natin yung triggered effect sa folder. Then, yung dinownload natin. Triggered. Yun guys, ito na siya. Yay! So, ganun lang kadali yung video natin for today.
And that's it for today's guys. Sana nag-enjoy kayo dito sa video at may natutunan kayo. And please give me a thumbs up and share this video and subscribe me. And click that notification bell para updated kayo sa mga videos ko. So, bye!